Hey everyone, it's Kath and welcome back to my channel. In today's video, we are going to review the newest product of Maybelline, which is the Maybelline Sensational Liquid Matte. And it's finally released and it's finally here in the Philippines. But before we get started, thank you so much for clicking this video. I'm so happy that you could be watching me right now, and if you want to join my family, just click subscribe, and you can also click the bell icon so you will be notified every time I post new videos. And I also hope you can follow me on my socials at Kathirinco. And I have a very special guest for today. He's here. If you want to join me, if you want to know my first impression review of the Maybelline Sensational Matte Liquid Lip Tint and Cheek Tint, please keep on watching. Alam natin na ang Maybelline ay talagang very affordable and they have reasonable prices to all of their makeup products. And talagang quality ang makukuha natin product from them. That's why isa siya sa mga favorite kong makeup brand. The quality of the products are really nice. Talagang you will get what you've paid for. Ito ngang bagong Maybelline Sensational Liquid Matte ay merong 10 shades. So, ito yung mga shades na available. So, each of the product retails for 215 pesos. Sobrang murang-mura na. Okay, so I have here 3 shades. So, eto sila. So, yun nga, I got 3 shades. I have the Best Babe, which is etong medyo nude pink. And then I have the Made Easy, which is medyo pinkish brown. And I have the reddish brown shade, which is the soft white. So, eto naman siya. Okay, wala akong kahit ano sa mukha except kilay, and then naglagay ako ng lip balm para mas smooth yung application. And kukuha ako ng wet wipes kasi itatry natin yung 3 shades na meron ako. Got the wet wipes here. First, try the Best Babe. Ito yung shade niya. So, this is the applicator. Usual applicator ng liquid lipsticks. And mabango yung scent niya. Para siyang amoy vanilla. Parang ganun yung scent. I love it. So, itatry na natin siya sa lip. Pwede siyang ganyan lang. Yan. Isang applyan lang. Pwede mo din siyang patungan para... Wow! Hi, baby! So, pwede mo din siyang second coat kung gusto mo mas makapal. But so far, first coat lang, sobrang ganda na niya. So, ayan naman yung itsura niya kapag nag-second layer ka. Ayan siya. Ang ganda niya. Sa umpisa, medyo dumidikit siya sa lip. Ayan. Dumidikit siya. Hindi pa probably kasi hindi pa tuyo. Kasi dalawang layer yung ginawa natin. So, here is the Best Babe. Super wearable on a daily basis. Feeling ko ito na yung favorite shade ko. Pero let's try the other shade. So buburahin lang natin siya. Mabilis siyang nagsiset sa lip. Mabilis din naman siyang burahin. Yun nga lang, medyo drying siya kapag binubura. Talagang advisable na gumamit ka muna or maglagay ka muna ng lip balm before kang mag-apply ng lip tint para hindi masyadong mag-dry yung lip mo. Okay, so ngayon itatry naman natin si Made Easy. Ito yung may pagka-pinkish brown, something like that. So ito siya.
Yan si Made Easy. Try naman natin siya. Ang bango. Okay na siyang first application lang. Pero pag may gusto mo ng full coverage talaga, pwede ka mag-second layer. So, ito naman yung itsura niya kapag magsi-second layer. Ayan yung itsura niya pag dalawang layer ang ginawa mo. So, again, this is the shade Made Easy. Perfect din siya for everyday, actually. Kaya nga pinili ko din itong shade na to kasi wearable din siya on a daily basis kapag pupunta ka sa office, mag-mall, ganyan. Hindi siya super OA yung shade niya. Okay, so let's move on to the last lip tint that I got. Ito na yung pinaka-darkest na nakuha ko. This one is the Soft Wine, and this is how it looks like. Reddish brown siya, dark red, or may pagka-maroon. So, may pagka-ano siya, maroon na may brown. So, let's apply that. O, diba? Ang masasabi ko lang is, dapat meron talaga tayong pang-remove ng lipstick or makeup remover kasi yung wet wipes medyo hindi siya agad na bubura. This is the Soft Wine. Ooh! Ito yung first coat. Tinitingnan ko siya sa camera and it's really dark on the camera. Pero dito sa mirror ko, sakto lang siya. So, second layer. Mahirap siyang i-build pagka medyo matagal na. Pag naset na siya sa lip. Napansin ko, dito sa Soft Wine, hirap na siya i-build up. Pero, as you can see, ayan, ang ganda din ng shade na to pang party, night out party. Pwede din siyang pang office, why not? Kung ikaw ay naghahanap na palaban na shade, ito na ang bagay sa'yo, Soft Wine. And medyo madikit pa rin talaga siya sa lip. Tingnan nyo. Diba? Dumidikit siya. Since ito daw ay liquid lip and cheek tint, ito try natin siya as cheek tint. So, pero hindi ako yung maglalagay ng directly sa face ko. Ilagay ko muna dito. Tapos, saka ko i-apply kasi, mahirap na magkamali, girl. Ay! Ang dark. Oh my God. Baka mag-set. Baka mag-set. Makita niyo yun? A little goes a long way with it. Kung gagawin niyo siyang cheek tint, a little goes a long way. Nakita niyo kung gaano ka-pigmented yung product. And medyo mahirap siyang i-drag sa face, especially kung hindi ka nag-skincare. Kung wala kang base. Wala kasi akong base eh. Talagang bare face lang. Hindi ako nag-skincare. Hindi ako nag-prep ng skin. So, ayan siya. Medyo maglagay tayo dito sa nose para pa-drunk blush. Pwede din siya gawing cheek tint na parami lang ilagay ko. So, siguro kung maglalagay kayo, yun nga. Gawin nyo muna maglagay kayo dito sa likod ng kamay nyo and then kuha kayo ng konti-konti lang talaga. As in, mas okay na yung i-build up nyo na lang yung pigment ng pa-konti-konti kaysa yung as in, agad siya. Anyway, so, okay. Palitan na lang natin yung color ng lip para bagay siya sa cheek tint. Although, yun nga yung masasabi ko talaga, mahirap siyang tanggalin using wet wipes. And super drying talaga niya sa lip. So, advice ko na maglagay muna kayo ng lip balm bago nyo siya i-apply para hindi mag-dry yung lip nyo and hindi magbalat yung lip nyo. Kasi mamumula na lang yung labi mo sa kaka-wipe. Hindi pa din natatanggal yung product. But at least, hindi
ganun na ano, diba? Malalaman mo na magtatagal talaga siya sa lip mo. Okay, so I'll be using the same shade ng Cheek Tint, which is the Best Babe, yung favorite shade ko. Diba? Ang ganda. Super fresh. So, that's it for our first impression review of the Maybelline Lip and Cheek Tint. For only 215 pesos, meron ka ng Lip and Cheek Tint. Super ganda ng mga products. Although, ang masasabi ko nga lang, medyo drying siya sa lip. Sa una, didikit siya sa lip mo. Pero pag nagtagal naman, mawawala na din siya. And yan, super fresh lang and super affordable. I really suggest that you use lip balm first or petroleum jelly para mas smooth yung application ng lip and yung lip tint. And gagamitin nyo siya sa face nyo as cheek tint naman. Mag-prep muna kayo ng skin or kahit gamit muna kayo ng primer or facial cream first before applying para madali nyo siyang i-drag. Madali siyang ma-drag sa face nyo. That's it for our video for today. I hope you guys like it, and if you do, please make sure to click thumbs up and also follow me on my socials at Kathirinco, and don't forget to subscribe to my channel for more product reviews. Comment down below what do you think about this product, or have you tried this product na? See you on the next one. Bye gorgeous!